Ang dami sa akin nagme-message na gusto pumunta dito sa Japan. Kaso nandyan sila sa Pilipinas. Mahirap yan. Mahirap mag-apply ng trabaho kung nandyan ka sa Pilipinas papunta dito sa Japan. Kunti lang yung yung mga companies talaga dito, yung requirements talaga nandito ka sa Japan bago ka mag-apply ng trabaho kasi hindi sila nag-sponsor ng visa overseas. So mahirap talaga. Although possible naman siya, pero malimit lang siya. Malimit siya mangyari. Halos katulad ng company namin, maraming nag-inquire sa akin kung paano mag-apply dito sa company ko. Kasi mga engineer din sila dyan sa Pilipinas. Yung company kasi namin, hindi sila nag-sponsor ng visa overseas. Kailangan mo nandito ka sa Japan. Yan. Pwede ka mag-message sa akin. Pwede kitang i-endorse sa office namin kung may mga bakante kung nandito ka na sa Japan. Pero pag nandyan ka sa Pilipinas, mahirap yan. Kahit saan na company dito, halos yung requirements residents ng Japan. Maganda naman dito. Maraming nangangarap na mag-abroad, hindi lang naman dito sa Japan, kahit saan. Kahit saang bansa. Especially yung mga bata ka pa, gusto mo mag-experience, kaya maganda dito sa abroad. Although yung sa case ko, na-hire ako dito sa Japan, pero andyan ako sa Pilipinas kasi finish contract ako doon sa Africa. So, posible siya mangyari, pero yun nga, mahirap. Nagkataon lang yun, tinawagan ako ng vice president ng isang company dito sa Japan. Yung nandun pa ako sa Pilipinas. Tapos, nangyari kasi noon, yung asawa niya pala Pinay. So, pumunta yung vice president dito sa Japan, sa Pilipinas. Nakita niya yung profile ko sa online lang din. Hindi naman ako nag-apply. Nakita niya through the LinkedIn, kung alam mo yung platform na yan. Tapos nag-message siya sa akin, papunta daw siya sa Pilipinas. Kung pwede niya ba ako ma-meet sa Manila Shangri-La Hotel. Pinapunta niya ako, binigyan ako ng pamasahe, libre lahat. From Mindanao to Manila. Tapos yun, kinausap niya ako kung gusto ko mag-apply. Nabigla ako. Pero gusto ko rin mag-Japan kasi sino bang ayaw magpunta ng Japan. Eh yun, tinanggap ko yung offer. Kaya napunta ako dito sa Japan, libre lahat. So posible mangyari yun na ma-hire ka, nasa Pilipinas ka, pero malimit siya mangyari. Hindi siya pangkaraniwan na nangyayari sa mga workers dito sa Japan kasi halos dito nakakausap ko talaga. Dumaan talaga ng mga agency dyan sa Pilipinas bago nakapag-Japan. Hindi yung direct hire dito. Yung company mismo yung mag-sponsor lahat sa iyo. So mahirap siya hindi siya mangyayari ng halos mga ganyan. Malimit lang siya mangyari mga ganyan. Dadaan ka talaga sa agency, guys. So maraming mga agency sa Pilipinas na nag-hire papunta ng Japan. Kung hindi ka mapili, mag-apply ka, guys. Try mo. Kasi yung kasamahan ko nga na engineer, pumunta dito sa Japan, nag-enroll sa TISDA dyan sa Pilipinas, nag-training sila ng Nihongo, Japanese language, mga 2-3 months yata. Tapos ngayon, nandito na siya sa Japan, mga 1 year na siya. Pero yung kurso niya, yun nga, hindi yung kurso niya sa Pilipinas, hindi applicable dito sa Japan, hindi niya nagamit. So iba yung trabaho niya. So kung hindi ka mapili, ganyan yung try mo. Kahit anong trabaho, basta papunta ng Japan, subukan mo, guys. Kasi pag nandito ka na, pwede ka naman mag-apply ng ibang mga trabaho. Pag maganda lang yung relationship mo sa company mo, pwede ka na yan matulungan mag-apply sa ibang mga company.
So try nyo mga ganyan. Posible yan. So minsan dito tayo, paupo-upo lang muna. Anong time na ba ngayon? Check natin yung time. Alas 12:20 pa. 12:20 PM pa. So 1 PM pa yung balik natin sa opisina. So may mahaba pa yung time natin so nakalakad muna tayo dito. So may nagtatanong din kung kailangan mo ba ng Nihongo bago ka makapunta ng Japan? Yung sagot niyan guys, mas maganda kung marunong ka mag-Japanese. May ano kanyan, maganda yung mas priority kanyan makahanap ng trabaho pag marunong ka mag-Nihongo. Kaya may mga trainings dyan sa Pilipinas ng mga Japanese language. Sa akin, wala, hindi ako marunong mag-Japanese nung pumunta ako dito. Kahit nga ngayon, basic lang yung Japanese ko. Survival level lang yun sa akin. English lahat yung ginagamit namin. So yung company namin ngayon is Denmark company yan. Yung last time sa ano yun, sa Finland. So puro English yung communication namin lahat sa mails tapos mga meetings. So yung mga Japanese, ano lang yan, kung bibili ka, mag-shopping, mga ganyan. Pero yung ibang company dito, pag Japanese company ka talaga, dapat marunong ka mag-Nihongo. Mahirapan ka magtrabaho dito kung hindi ka marunong mag-Japanese. So depende yan sa company na applyan mo. Yan yung sagot guys. Kasi maraming nagtatanong kung pwede pa pumunta dito sa Japan na hindi marunong mag-Nihongo. So depende yan sa company na papasukan mo. Kung i-required ka talaga na marunong ka mag-Japanese, kailangan mo talaga mag-aral. Sa amin, sa akin, wala na kasi kahit yung kasamahan ko na galing ng Dubai, na hire din dito, hindi rin marunong mag-Japanese. So hindi kami marunong mag-Japanese. Mga basic lang sa amin ng mga Japanese. Ito, mas maganda din to na tanong. Kung may age limit ba yung pagtatrabaho dito sa Japan? Yung ibang company may mga limit sila, pero hindi siya stricto katulad sa Pilipinas. Kasi katulad ng company namin, dito kahit 65 years old, meron pa kaming mga kasamaan eh. Meron pa nga kami dyan, halos na yan, yung mga managers, mga consultants, mga ganyan, na mga age 68, 70. Meron pa kaming mga ganyan dito. So, na-hire pa rin, ganyan, dito sa company namin. Kahit yung last time ko na company, ganun din naman. Hindi sila stricto masyado sa mga age limit. Sa Pilipinas kasi stricto. May mga like 55 lang, ganito, or hanggang 45 yung posisyon na to. Dito hindi masyado. Iwan ko lang sa ibang company. Iba dito sa Japanese, iba dito yung kultura nila. Hindi sila masyadong mga ganyan, parang kasi yan eh. Masyadong hindi maganda siya na na tinitingnan mo yung tao na yung edad niya tapos yung kapasidad. Hindi dito. Dito kahit anong pala dito, kahit may problema ka, kapansanan ka, pwede ka dito mag-apply. Dami ditong nagtatrabaho na yung naka-wheelchair lang. Yung may mga kunting diferensya na meron dito nagtatrabaho. So iba talaga yung hiring requirements dito sa Japan. Hindi katulad sa Pilipinas na masyadong stricto pagdating sa mga ganyan. So dito pwede yan. Kahit medyo matanda ka na, may edad ka na, may kapansanan ka kunti, basta kapabol ka to do your job, pwede ka matanggap dito guys sa Japan. Meron nga akong kasama guys, ito, may kasama nga ako dito sa opisina na hindi naman sa yung namimintas or pagsaway sa Bisaya. Yung medyo hindi siya normal, parang ganyan. Alam niyo na yun, yung medyo may pagka yung anong tawag niyan, di ko alam tawag na yun, Down syndrome ba, mga ganyan. Yung iba yung kilos, paningin, yung medyo talaga, hindi normal, pero masipag kasi. Masipag siya, alam niya yung trabaho niya. Kahit maglakad siya, parang iba yung lakad niya, tapos yung paningin niya, hindi ko alam, di na lang natin sabihin kasi hindi naman tayo nanglalait. Pero magaling siya magtrabaho, masipag siya. Kaya nagtatrabaho siya dyan sa company namin.
Wala dito yung pamiligtas na ano. Iba talaga yung kultura ng mga Hapon dito. Hindi sila ganyan na ano. So magandang ano yan, ugali ng mga Hapon dito. So sana ganyan din sa Pilipinas para yung mga iba nating mga gusto magtrabaho na may may mga skills, capable to work. Pwede naman ma-hire yan, mga ganyan. Dito nga, ang dami nga dito matatanda nagtatrabaho sa mga sa mga food chain, no? Kung di naman to sponsor like mga McDonald's, mga ganyan, KFC. So pag nakapunta ka ng Japan, guys, tingnan mo yung tagapunas ng mga table dito, tagawalis, yung mga matatanda, mga 60 plus years old na, may mga 70. Mga cashiers dito sa mga supermarket, ganyan din, matatanda. Tapos yung mga taxi drivers ito, kung nakapunta ka ng Japan o yung mga nakapunta na ng Japan, guys, anywhere dito sa Japan, kahit saan ka, sa Tokyo, sa Osaka, sa Hokkaido, kahit saan, guys, mapapansin mo talaga yung mga drivers ng taxi, yun yung mga retire na sa mga sa trabaho nila dati. Yung iba nga dyan, mga presidente ng mga company dati, mga executives, ngayon nagdadrive na lang ng taxi. Ganyan sila, kasisipag. Kahit naka-retire na, gusto pa rin magtrabaho. Tapos dito talaga, totoo talaga yon. Maraming matatanda dito sa Japan. Ang daming matatanda, konti na lang yung mga young generation. Yan yung problema dito. Ang sisipag nila, kahit matanda na, gusto pa rin magtrabaho. Dito, maraming dito yung mga tumatawid sa daan. Halos yun, matatanda yung mag-guide sa'yo kung tatawid ka sa mga daan. So, nagtatrabaho pa rin sila kahit mga ayaw nilang magstay sa bahay. Hindi katulad sa Pilipinas sa atin, pag medyo may edad na matanda, doon na lang sa bahay. Pinapahinga na lang natin. Dito, hindi. Yung mga Hapon, kahit matanda, nagtatrabaho pa rin. Hindi kasi sila masakitin. Siguro sa klima, sa pagkain. So, iba talaga. Malaking tulong talaga sila. Tapos yung health services din dito sa Japan, maganda din siya. So, dito may wala kang masyadong problema kung may kasakit ka sa mga hospitals dito, mga gamot. Kasi mga insurance dito, katulad sa amin, halos dito yung mga workers, 70% yung free sa mga gamutan, tapos mga check-up sa hospitals, 30% yung babayaran mo. Pag kukuha ka pa ng ibang insurance, katulad ng mga kasamahan ko, kumuha pa rin sila ng ibang insurance, zero na talaga babayaran nila pag na-hospital sila. So mga ganyan lang siya. Tapos, yung one time na hospital ako dito sa Japan, guys, kahit tinanong ako kung may pambayad ba ako sa hospital, kasi lalabas na ako. Pwede naman kasi installment mo na lang. Pwede mo na lang bayaran pag magbibigay lang silang ng account, maghulog-hulog ka lang. Kasi naka-record naman yung name mo, pati yung company mo. So, ganyan dito, hindi sila masyadong stricto. Sa Pilipinas kasi, mahirap kasi. Pag na-hospital pa, bago ka lalabas dyan, bayaran mo lahat yung bill mo. Dito, maganda dito yung nila, sistema ng medical. Wala kang pambayad, pwede mo munang parang installment, saka mo na bayaran, mga ganyan. So maganda nga, maganda. Minsan nga ako dito, nakapa-check up ako, hindi ako nagbayad, akala ko libre eh. May babayaran pala na 30%. Tapos may natanggap na lang ako na sulat sa bahay na may babayaran ako na mga 2,000 yen. So mga 800 pesos yung natira. Kasi naglaboratory ako noon, CT scan, mga x-ray. Ang mahal noon sa Pilipinas, pero dito nga, libre, halos libre. So may charge lang yun na natira na 2,000 yen, hindi ko nabayaran. Kasi hindi ko naman alam na may bayad pala yon. Kasi yung binigay sa akin ng form, wala naman doon, pangalan lang ng doktor. Tapos yung number ng kung saan ako na laboratory, yun lang. So hindi ko alam na ibibigay pala yun balik sa information. Tapos kung may babayaran ako. So yun, lumabas lang ako ng wala na kasi dito mo yung mga security, mga pulis, so pwede ka lang lumabas sa mga hospital. Wala yung walang check up na ganyan kung nakabayad ka na ng bill. Walang mga ganyan dito sa Japan. Yung mga tinatawag na parang discrimination na mga tawag na ganyan. Wala masyadong mga ganyan. So yun lang, nakauwi ako sa bahay, hindi ako nagbayad. Kung nakatanggap ako ng bill, yun, binayaran ko na lang din. Pinadala ko lang yung bayad. Online lang naman eh.
pwede rin dito sa mga convenience store magbayad. So parang sa atin, so parang gusto mo magbayad sa 7-Eleven, mga ganyan lang. So ano, convenient talaga dito halos lahat. So dati from service ako, yung trabaho ko, paikot-ikot dito sa Japan. Nagsiservice ng mga wind turbine kasi wind energy company yung pinagtatrabuhan ko dito sa Japan. Tapos nalipat ako dyan sa warehouse namin kasi sa problema ng mga quality issues. So lahat ng mga ginagamit ng mga service sa mga commissioning projects, sa mga troubleshooting sa mga equipment, ang daming problema. Kaya dyan ako nilipat sa warehouse ngayon. Dyan ako quality control ako dyan sa lahat ng mga gamit para sa mga field, mga technician natin, mga engineers sa dito kahit sa ang projects namin dito sa Japan. So dyan na tayo ngayon naka-assign. So medyo relax na yung trabaho natin. Hindi katulad dati, lagi tayong nagta-travel kahit saan dito sa Japan. Pero hindi pa ako nag-vlog noon. Maganda sana yun kasi kahit saan dito sa Japan pinupuntahan ko pag nagsiservice kami ng mga wind turbine. Ang gaganda ng mga beauty dito sa Japan. Pero hindi pa ako nag-ano doon nag-start ng vlogging. So only in the end year of 2022. Ganda ng mga building dito, ang lalaki. Puro mga logistics dito lahat. So itong area na to kung saan ako nagtatrabaho, malapit lang to siya sa Tokyo Disneyland. 15 minutes away lang to siya. So dito medyo tahimik pero pagdating mo doon banda sa Mayunahan, busy na dyan kasi yung Tokyo Disneyland nandyan lang sa Mayunahan. Malapit lang siya dito sa opisina namin. So maganda din tong area sa Tokyo. Medyo tahimik dito. Medyo ano naman to, mga 20-25 minutes away from the main city talaga doon sa Tokyo. Doon talaga yung maraming tao. Tapos mga pasyalan nandoon. So dito, mga ganito lang yan. Yan, puro lahat na mga warehouse, mga logistics, mga offices, yung mga nandito.